kaibigan, nagbabalik po ang programa Action Central Luzon. Kasama ko pa rin po si Dr. Roy at saka ang special guest po namin ngayon si Dr. Ramon Jose. Pangmayaman yung pangalan no? Ramon Jose Suarez. Pangmatanda. Pangmatanda. At mabuti naman ho, yung sinasabi niya. Sana po nakikinig tayo ng mabuti. No? Huwag tayong matakot. Kailangan po harapin natin ang katotohanan na dito po sa ating probinsya, sa ating rehiyon, masyado masarap ang pagkain, mahilig sa yung mga pagkain na buro, ganyan, binurong karne, lahat-lahat. Kaya ano ba yun? Tumataas bang risk? Yes, of course. Diet plays yung sinabi mga kanina. A big role sa pag-develop ng mga sakit tulad ng diabetes, no? At saka hypertension. Pag masarap ang pagkain, tabain pa naman tayo. Ano? Yes, so, pag naging mataba yung isang tao, magkakaroon niya ng increased risks for diabetes. Pero meron din payat na tumataas ang presyon at saka nagkaka-diabetes. Meron din mga ganon, yung mga may genetic factors. Yes, genetic factors. Kagaya mo nga sabi mo kanina, yung Asians, kandidato ka na agad. Tapos kapampangan ka pa. Masarap magluto yung nanay mo. Oo, nanay mo, lola mo, masarap magluto lahat. Ang daming nilalagay na condiments sa yung pagkain, no? Sa niluluto nila. Tama. Kaya yung risk nandyan. Pero kaya kailangan, sabi rin ni Doc, pwede rin maiwasan yan, no? Nasa lifestyle diseases ito, di ba? Lifestyle diseases. Kung paano tayo, how we live, no? Is probably also the answer to this, kung adjustment lang. Adjustment lang sa lifestyle natin. Yes. Malaking bagay yung adjustment. Not only for the adult population, but I think it's also a challenge for parents to begin early with their children. In fact, it's also a challenge for us, especially yung sa field ni Dr. Roy, which is pagbubuntis pa lang, dapat healthy na yung mother. Yes. Kasi if you make the mother aware, then the whole family will follow. Right. Kung ano yung diet ng nanay, kung pangit ang diet ng nanay, asahan mo syempre pati yung asawa, pati yung mga anak, pangit na rin yung diet nila, pangit na rin ang lifestyle nila. Sunod-sunod na yan. Sunod-sunod na. Sa teorya nga, sa pagbubuntis pa lang, nagkakaroon na ng risk factor that's true. ang magiging anak ng pasyente. yes. Kasalanan po ng nanay. Kasalanan ng nanay. Dapat habang buntis kayo, maganda na ang inyong lifestyle at maganda din yung mga ipinapakain nyo sa baby nyo. Alright. Kasi yan yung sinasabi ng siyensya, dyan nag-uumpisa yung nephron endowment. Yung gaano karami ang magiging functional cells ng bato mo. So habang binubuntis pa lang, dapat nag-uumpisa na tayo. So not only, hindi lang po sa mga kalalakihan, hindi lang po sa mga bata, kundi rin po sa mga nagbubuntis, importante na rin po yung doon pa lang po actually pag tinatanong nila yung mga nephrologists, let's begin from the primordial soup. Yes. Tama. So, ina-advise mo naman, di ba, yung mga pasyente mo sa diet? Syempre kasi parati naman ganun yan. Syempre pag buntis, unang kaagad, first check-up mo, dahil nga Asian sila, automatic na kaagad blood sugar. Kaya no question, kaya dati tinatanong pa, may family history ka ba na yung nanay mo ba may diabetes, tatay mo ba may diabetes, may kamag-anak ka ba na may diabetes, hindi na kailangan ngayon yun. Automatic na. Pagpasok, test mo na kaagad sila for diabetes. So, fasting blood sugar kaagad. So, yun na yun. Totoo yung sinasabi ni Dr. Biboy. Kasi, gaano ba yung kabata yung sa iyo, sa experience mo na may renal failure na nagda-dialysis? Alam mo, nakakalungkot pero sabihin na natin sa ating mga televiewers, yung pinakabatang na dialysis sa mga pasyente ko is 13 years old. Bata naman. As young as 13 years old. 3-6, first year high school lang yun, no? Yes. At talagang merong discomfort, no? Pag may dialysis. Mag-iiba na rin ang buhay mo pag nagda-dialysis ka, di ba? Ang magbabago sa buhay ng pasyente, of course, matatali siya sa pagdadialysis dahil ito yung kailangan na ng katawan niya. Ang mararamdaman nila generally, a sense of well-being kasi lilinis yung dugo. Yes, after. Pero kung hindi pa yan dinadialysis, maraming mga nararamdaman na hindi maganda, yung mga paghirap sa... Pero ano ba yung dialysis talaga? In layman's term, or kung ano ba siya? Okay. Dialysis, actually yung term na dialysis is actually
I think from the Greek word dios at saka yung lysis, no, yung which is breaking down. So there are two compartments na bine-break down natin yung dumi. So yun yung process of cleaning yung blood ng pasyente. No? So dialysis, meron siyang dalawang prinsipyo, yung diffusion o yung paglipat ng dumi from the patient dun sa solution, at saka yung paglipat ng excess na tubig dun sa solution, which is called ultrafiltration. So both diffusion and ultrafiltration ang prinsipyo ng dialysis natin. So in that sense, parang nagagaya na niya ang function yung ng function kidneys. ng kidney. So parang artificial way of the function ng In kidney. fact, it is registered with the Artificial Organ Society sa mundo na the dialysis actually an artificial kidney. An artificial kidney. Yes. Ganyan ang intention. How long ba yan? Pag yung isang treatment mo, gaano ba katagal? It can range from 3 hours as much as 5 hours per day, 3 times a week. So, 3 times a week, Yeah, 3 times a week. Unfortunately, dito sa atin, ang cost kasi, yung burden of cost nasa pasyente. Sa pagtitipid ay paminsan 2 beses sa isang linggo magdadialysis. Pero paano mo masasabi na ikaw magdadialysis ka na o ikaw hindi ka pa muna magdadialysis? Kailan mo hahatulan? Magandang tanong yan. Kasi yung iba naman parang, naku, doon na muna ako dun sa isang doktor kasi sabi ng isang doktor, di pa daw ako magdadialysis. Yung doktor na to, sabi niya magdadialysis na ako. Ang pinaka sinusundan po natin talaga ay yung tinatawag ng GFR, yung unit of function ng ating bato. Pag po ay umabot na tayo dun sa end stage kidney disease, which is yung stage 5, yung pong score ng makukuha mo sa GFR is less than 15 ml per minute. Alin tulad natin sa percentage, parang less than 15% na lang ang gana ng bato. Yun ay nangangailangan ka na ng dialysis. With or without uremic signs and symptoms, may indication ka na kailangan mo ng kidney replacement, which is in the form of hemodialysis, peritoneal dialysis, or kidney transplant. So those are the types of dialysis, di ba? Di ba bago yan, tinitest mo na yung creatinine level mo? Tama. Na-estimate po kasi yung GFR sa isang mathematical equation na madiderive natin kung ano yung estimated function ng bato. So kung less than 15 ml per minute na lang, may indication na for renal replacement therapy. So yun yung sagot dun sa magandang tanong ni Dr. Aro. Renal replacement therapy. Yes. Okay. Alam mo to, meron lang kukwento, no? Kasi nanay ko nag-dialysis, matagal-tagal din, no? Tsaka madalas. Napansin ko lang, magkakabarkada na yung mga pasyente. Kasi matagal sila nagmamonitor. Wala na sila, hindi na dumating, ganyan. They know each other, doktor nila, parang Diyos nila, ganyan. Tapos, di ba nakaupo sila, may TV sila. Kasi before, sa hospital lang naman ang mga at lahat puno, di ba? Ngayon, meron ng stand-alone. Ibig sabihin, pumupunta lang sila sa isang kwarto na to or sa isang lugar na to, lahat sila nandun lang para mag-dialysis. Di ba? Meron na yung mga, it used to be hospital-based, no? Pero meron na ngayon mga freestanding, tama. Parang mga clinics na lang na kasi mas less yung gastos, mas less ang exposure nila sa infection kapag sila lang nandun talaga. Tapos yun nga, tama yun, nagiging magkaka-burps. Magkaka-burps na sila. Nagmo-monitor na, wala na si ganyan. Sa mga mayayaman na bansa, nauuwi pa nila. Right, nabalita ko sa US daw. Meron kang machine na dala-dala mo sa bahay. Yes, especially din sa Australia. Right. So yung common na nakikita nila, aling dialysis yun? Hemodialysis yun o peritoneal dialysis? Hemodialysis po yun. Hemo, which means blood, di ba? So ano yung difference niya ba dun sa dalawa? Okay, that's a very dagdag gastos pa yun, di ba, yung blood? At saka din mas mahal. Alin ang mas mahal? Tsaka sino yung mag-hemodialysis? Sino yung magpe-peritoneal dialysis? Controversial question yan, no? Kung sino yung magpe-peritoneal at saka mag-hemodialysis. Ang most common dito sa ating sa Pilipinas, ayon sa Red Cap o yung registry ng diseases sa Pilipinas, almost 95% of end-stage renal diseases avail of hemodialysis rather than peritoneal dialysis.
By the way, yung dalawang modality, which is yung una natin pag-usapan, yung sa dugo, which is yung pinaka-common, is a very efficient way to remove yung waste products. No? Not as compared din sa peritoneal dialysis, it's also a very good modality. In fact, ang naunang klaseng dialysis, ang Yung peritoneal dialysis. Okay. Oo, natatandaan ko pa nung nag-duty ako sa Jose Bilinggan kasi syempre government hospital. Wala pa sila nung namang pang-hemodialysis. Minamanual pa namin yung peritoneal dialysis. Nakatabi ka, nakahiga ka sa tabi ng Toxic pasyente. yun, no? Habang binabantayan mo siya. Tapos pag naubos na, papalitan mo na naman yung tubig niya. toxic. Tsaka masakit sa tiyan ng pasyente kasi kawawa ang pasyente, kawawa ang doktor. But it's still being used now. Kawawa yung clerk. Yes. Mas mura ba? In modern times, actually, it's similar to the expenses of hemodialysis. They're just about the same, and the effects are the same. But it's more convenient to use the hemodialysis. Yes, it's ganito yan. I think happy patient, Yes. hemodialysis, kasi there's someone's gonna take care of you. Upo ka While na lang. watching TV? Yeah, watching Or TV. nag-iPad? music. Reading or sleeping. Nagpa-Flappy Bird? Oo. O di kaya ano ba? Mga games Oh, sa right. iPad nila. Even some of my patients, they bring their iPads. Tama. Mag-internet Buti na lang may sila. iPad na. And then, noon nung araw, laptop pa, manunod sila ng mga DVD nila. Right. As compared sa peritoneal dialysis, na you have to take care of yourself. Yung mga patients who are on peritoneal dialysis, these are the exceptionally independent patients. Yung ayaw nilang paalaga. So, silang mag-aalaga sa sarili nila. Silang magda-dialysis sa sarili nila. So halos pareho din ang gastos. Halos pareho. Halos pareho lang ang gastos. But, What will you advise? What is your useful advice to the patients that comes to you? ganito yan, we always give them the option. Option, okay. Yes, but yung malaking factor sa decision nila is of course economics. Yes. Nafi-favor ang hemodialysis dito sa atin, it's because of the wide PhilHealth coverage. Yes. So kung mas makakamenos sila, it's because of PhilHealth, they would rather choose the hemodialysis rather than the peritoneal dialysis kasi right now, if I'm not mistaken, hindi pa ganun ka-extensive ang PhilHealth coverage for peritoneal dialysis. Yes. And there are not enough facilities yet na who are existing to implement yung peritoneal dialysis system, unlike in Hong Kong or in Brazil, ganyan. Even in Vietnam and Thailand, I think they're trying to do Pero yung peritoneal disease of the century yan, lahat-lahat sa maraming lugar na sinasabi mo, gumagawa na ng ganyan, di ba? Oo po, talagang You see, mas dadami pa yan. definitely At the rate, Unfortunately, mukha. at the rate of 10% per year. Pero pag nakita mo yung magda-dialysis, ano ba yung kasi makikita mo sila usually pag nakakasalubong nyo, aside from the physical features na nakikita nyo na mukhang nagda-dialysis sila, makikita nyo meron silang mga naka-bandage Yes. dyan. Kasi dun yung access ng Tama. dialysis. Saan yung ano ba yun? binubutasan? Tama. Sa emergency, sa leeg. Oh, leg, right. There's a big vein there, it's called the internal jugular vein. Yun ang ina-access namin during emergency cases. Pero kung naka-prepare naman, matagal na nagpapatingin yan, there is a pre-made fistula, what we call a native fistula. It's a shunt connecting yung arterial and the venous system para madaling mailagay yung karayo. In fact, yun lang ang mararamdaman ng pasyente during dialysis na related to pain pag linagay lang yung needle. Pero during dialysis, Pag collapse yung mga veins ng pasyente, yun mahirap mas yun. mahirap sa inyo yun. Pero usually ang gumagawa kasi noon, yung nagsha-shunt, yung naglagawa ng kanilang shunt, hindi naman yung nephrologist. Merong mga TCVS right. or mga surgeons, vascular vascular surgeons na mag-access nun para sa mga nephrologists. Yes. That's right. So it's a multidisciplinary approach. Kung i-refer agad sa isang vascular surgeon, i-prepare na niya yung shunt. And in the event na kailangan siyang ma-dialysis, hindi na kailangan ang pasyente na hintayin pa magrabe, yung ma-ICU, ganyan, no? So, pwedeng pumunta na lang sa doktor nila at sabihin nilang,
masama na pakiramdam ko, and then they'll just do dialysis, hindi na kailangan mo confine, then magiging maganda yung pakiramdam nila. Okay. So, yung nga pinag-usapan natin yung nagda-dialysis na yan, no? Yung bang pinakamatagal na nag-survive dahil nagda-dialysis, alam mo, may record ba dyan? Gaano ba katagal ang nagda-dialysis? Ang extension. Oo, na-extend. Ang yung free. Mhm. Ang yung bonus kapag ka nag-dialysis ka. At the most. Sige, siguro let's start with the most factual, yung facts muna, no? Yes. Yung according to US RDS, yung registry ng renal diseases of America. And even siguro globally it would be similar. Ang average lifespan ng pasyente who is on some sort of dialysis, either PD or hemodialysis, is about 4.8 years. Mhm. Sa lahat na nang nagdialysis yun, bata, matanda, middle age. But hindi yun ibig sabihin na pag nagdialysis yung pasyente hanggang 4.8 years Yes. na lang. Pwede pang Pero longer. longer, right? That's the average of all the cases in the world, no? Or pwedeng shorter. Mhm. Yeah, or Depends. pwedeng shorter. So that's like the median of all cases. So let us say in actuality, Mhm. I know a patient that's on 18 years on dialysis. 18 years na. 18 years. Pero may preparation ba yan? I mean, yung before ba sila ma-dialysis? Yung may rituals ba? What do they do before sila pumunta doon? Bawal bang kumain ng ganito? Or hindi ba muna sila kakain ng ganito? Oo, So, pwede lahat ano kainin. yung preparation before? Before mag-dialysis and after? Mhm. Kasi yung ibang pasyente na nakilala ko, alam ko, after nila mag-dialysis, sasama pa sila sa mall. Mhm. Mamamasyal pa sila after. Ano yung preparations before? Tsaka ano yung pwedeng gawin after? Okay. Ito ay walang specific na preparation, pero usually na-advise namin is of course hygiene. Yes. Before you, ideally before you go to the dialysis unit, para magpa-dialysis, you have taken a bath Mhm. para malinis kasi we'll Prone be to infection. we'll be Yes. accessing yung blood, so we would not want yung dirty and contaminated yung suot ng pasyente at hindi naligo, ganyan. So hygiene is number one, and then we encourage the patients to rather eat a few hours before the dialysis rather eating during dialysis. Mhm. Kasi meron, di ba? Meron kumakain, no? Hindi natin mapagbawalan. During dialysis din, ano ba nararamdaman nila? Nahihilo ba sila? Nasusuko ba sila? Oh, yes. Wala silang nararamdaman? Karamihan na walang dapat maramdaman yung pasyente during Karamihan. dialysis. Mhm. No? Kung meron man maramdaman na gano'n, it's a complication of Okay. dialysis. Ano yung nawawalan ng presyon naman during dialysis? Yun Tapos yung ini-stop number yun. one complication Mhm. of dialysis is hypotension, yung pagbaba ng presyon. Yes. Nangyayari ito kasi ang dugo natin ay lumalabas at linilinis sa isang makina. So yung palang ay isang stress na sa katawan na Yes. nababawasan yung dugo mo, kaya bumababa yung Mhm. yung presyon. Especially for old patients siguro, no? Yes, for Mhm. old patients. Of course, may ibang factors yan kung may sakit na rin sa puso. Yes. Mhm. So, hindi rin kaya yung ganung stress sa katawan, Mhm. bumababa ang BP. Pero ito, Doc, no? Because this happened in the family. Mm. When do you tell the family or the patient that, when do you advise them? Do you advise them? Or do they have to ask you kung dapat itigil na yung dialysis? Natural po yan na part ng job ng isang doktor. Mhm. Kung sabihin ay yung chances. Yes. Of course. Pero ultimately yung decision always lies with the patient and the family. We often advise, lalo na sa mga pasyenteng maraming comorbidities, yung maraming sakit na not to be so much aggressive anymore kasi in terms of yung finances pa lang, malaki na yung magagastos. Tapos may ethics din. For example, the patient has cancer. Mhm. Would you still advise the patient to undergo dialysis? Siyempre hindi na, dahil yung dialysis would not help dun sa sakit. dun sa cancer niya, hindi Yes. siya gamot, no? Right. Di bale kung may kidney failure lang or yung quality of life ng pasyente hindi na na-achieve. Then I think it's a good time to talk to your doctor kung yung pasyente ninyo
hindi na tumatayo, Yes. hindi na So it's really the quality of life. Yes. If ever na magdadialysis pa ba siya Or or after hindi. dun sa quality of life ng Yes. patient. Pero kayo, hanggat walang desisyon ng pamilya, pag nawawala ng buhay yung pasyente, bubuhayin niyo pa rin, di ba? Yes. Mm. That is assumed Yes. sa medical practice. Right. Mm. That is assumed. Because if dialysis will not work, your next step is For patients who have renal failure, if dialysis usually works naman. pero kung hindi, di ba we offer them renal transplant? Yes, of course. Pwedeng two-step approach, dialysis na lang or kidney transplant. Habang naghihintay ng bato, pwede mo So na it's mag-dialysis. actually parang ano yung dialysis eh. Waiting for another, Waiting lang for kung Yeah. kakayanin mo, your finances will allow waiting it, for a donor. or meron kang makakamatch. So, Meron yun kang yung, pera. yun yung, Malay mo, yun din tatama yung ka ng benefit, loto. yun din yung benefit ng dialysis kasi. Right. Yes. It's a bridge. Right. It's a bridge to life, and if in fact wala nang lifeline, wala nang kidney na magiging available, you can also do it as long as you live. So Hanggat kaya. Hanggat Kaya pwede. sabi mo kanina, 18 years na, no? 18 years. You know, Ang ibang klase usapan lang yan. naman dyan kasi yung finances eh, kung Right. hanggang saan. Oo. At saka din yung state ng pasyente, no? Kasi kung minsan, the members of the family, tinitingnan namin, hindi naman maayos, parang nanghihina pa. Nabubuhay lang pagkatapos ng dialysis. But after that, even after the dialysis, wala na naman. So, it's really hard for the members of the family to decide. Pipirma ka ng waiver, di ba? Yung wag yun ang buhayin kung naano na. Pero sinubukan pa rin namin, pinatagdag pa rin namin, hoping that may mangyayari pa. That's the personal experience, no? Yes. Ang gusto natin sa dialysis, prolonging life, di ba? Bridging it, giving it some more time, Yes. or giving the patient some more time. But it's not a guarantee kasi na pag dinialysis mo yung pasyente na talagang hahaba. mabubuhay siya for Or nag-dialysis. comfortable yung buhay, yung comfortable life, right? Actually, yun ang first when you talk to your patients, they always ask for guarantees. Walang guarantee dyan. The only thing that I tell my patients in my practice, the only thing I can guarantee is they will feel better. Mhm. Yun lang. Feel better. As compared to doing nothing. They often ask me, how long would I live? Right. Unfortunately, I don't have a crystal ball to tell you how long would you live. But God will actually decide on that na lang. So, but I can tell you, your chances of living longer is higher It's higher. rather than doing nothing. Nothing. Pag hindi ka nag-dialysis, ang ibig sabihin yan, gaano katagal lang nasusurvive yun, Doc? Depende sa Daming complication. factors. Oo. Daming Daming factors. factors Like to age. consider. Right. Kung Mhm. bata yan, matagal pa. Kung medyo matanda. Pero pag marami na And yung other complications. sa loob. Other comorbidities as well. Mhm. It's very hard to say. Yun nga, being as doctors, we're often asked about difficult things na ganyan, na gaano katagal na lang. And fortunately, we don't have a crystal ball nga to tell Oo. you na hanggang kailan. But yung chances, really, if without medical intervention, the chances would be grim for the patient. Mhm. So, Grim. Grim. Kasi nga, pwera yung iikli na yung buhay, masakit pa yung mararamdaman. Discomfort, no? There's a Yung lot of pain. discomfort. Mhm. So, I always tell them, if you knew if you had only 1 year to live, would you rather live it comfortably Yes. or in misery? Mhm. So, they take it in that Mhm. context na lang. Kaya rin yung mahirap, no? Wala na yan, sabi nila, pag nagda-dialysis na. Parang hinahatulan na rin, no? Sa mga mahihirap, nakikita ko yung lakas ng loob. I have to give it na. Tsaka may PCSO dyan. Oo. Merong LGUs dyan. Merong, ano ba yun? PhilHealth actually PhilHealth dyan. Yung covers PhilHealth, that. malaking tulong. Late for this year or recently, yan yung bagong Oo. naitulong ng We have to PhilHealth. congratulate them. Oo, Yes. kaya nga Thank them also. ang goal ng government or ng DOH is universal health. Right. Na Mhm. wala ng Pilipino ang hindi magkakaroon ng PhilHealth. Right. As much as Dapat. possible, lahat may PhilHealth. Kung nakakapag text ka araw-araw, anli pa, tapos nakakapanigarilyo ka, nakakapagkwaho ka, there's no reason why you can't afford your PhilHealth, no?
na hindi ka mag-invest para sa PhilHealth. You never know when it's gonna be used, no? Yan ang mga benepisyong ayaw natin gamitin, pero kailangan natin. So, Doc, mga friends natin dito, we have a few minutes left. Anong message na gusto nyo paabot sa ating mga viewers all over Central Luzon? Yes, ang message na gusto kong bigay sa mga televiewers, mapabata o matanda, please keep in mind that this type of diseases are preventable. And yung number one po ninyong panlaban is awareness. Please po alamin ninyo sa sarili ninyo kung meron kayong mga risk factor tulad ng hypertension or diabetes, no? At magpatingin po sa inyong doktor. Hindi naman po mahirap puntahan yung mga doktor ninyo kahit ho sabihin natin sa mga mahihirap or even sa mga mayayaman, no? Puntahan lang po ninyo inyong doktor and then itanong kung meron kayong risk factor for kidney diseases so that they can take care of you better. Okay, thank you very much, Doc. Doktora, So, yun na nga siguro talaga, no? thank you for bringing him here. Oo nga. Thank you, B-Boy, Welcome, you're welcome. So, it's very, I'm proud, Oo, siyempre. Naging aking estudyante. So, kahit na nagiging obvious yung edad. Pero, I'm proud of him talaga naman. So, yun po sa mga televiewers nyo natin, no? Para pag nag-dialysis kayo, hindi po yan death sentence. Huwag niyo pong isipin na wala na. So, kailangan lang po, alamin nyo kung sinong doktor ang dapat pupuntahan nyo. Marami po tayong magagaling na nephrologist dito sa Angeles, sa Central Luzon. Puntahan nyo lang po, magagandang ospital. Hindi na kailangan magpunta sa Manila. Dati Manila ako pupunta. Oo, nandito po silang lahat. Magagaling po yung mga doktor natin dito sa Angeles. Kinukuha sa Manila yung mga doktor natin eh. Kaya nga po, i-avail nyo lang, puntahan nyo lang po sila at siguraduhin nyo lang na tama yung doktor na pinupuntahan nyo para sa sakit nyo. Kasi po, mas sahaba po ang buhay nyo. Right. Tsaka komportable, no? Tsaka kaya namin ginagawa to para malaman din ninyo kung anong tamang gawin Right. at sinong pupuntahan. Pero bago lahat, no, para wala na tayong pupunta masyado sa mga espesyalista, bata pa lang kayo, kailangan yung Tama. good, clean living. Nako, sana So, nagawa ko lifestyle yun. pa rin. Lifestyle So, pa rin. wellness pa rin. Wellness pa rin. Wellness, Prevention right. pa rin. But it's never too late, no? It's never too late na you live yung wellness, yung quality of life, na yung practice natin, gawin po natin ngayon, mga kaibigan. Habang wala pa kayong nararamdaman, no? Importante rin na nagpapacheck up po tayo. Wala naman, konting gastos lang naman yan. Kumpara sa buhay nyo, kumpara sa discomfort. Pag meron pong pain nararamdaman, no? May sakit tayo. Yan po ay walang kwenta. Sinabi ko na nga kanina, nakagastos tayo na napakarami sa mga cellphones, no? sa mga yung paninigarilyo, bisyo, alak, at iba pa, no? Pero yung sarili natin, nakakalimutan natin paminsan-minsan, no? Madalas na beses. No? So, kailangan po, magbago tayo lahat. Para si Doc, ayaw din niyang, sabi nga niya kanina, pag nagpunta yung mga klase niya sa kanya. Ano ba sabi mo, Doc? Huwag niyo nang kunin yung number ko kasi baka Huwag nyo pangarapin. Oo. pangarapin na sinasabi nila, baka kung kailangan ko ng huwag mo lang hintayin na gano'n. Huwag mo nang hintayin na makarating pa sa kanya, Oo. di ba? Yun ang pinag-uusapan natin dito. Prevention po is the best cure, no? Para po makaiwas po tayo sa mga dreaded na sitwasyon, sakit sa puso, sakit sa diabetes, sakit sa kidney, okay? Doc, maraming salamat po, You're no? welcome. Thank you. I hope we can have you again. Si Doktora, lagi ko naman kasama to. Thank you, man. Ayan ang Thank you, masyadong- Sunny, for giving us time. No? Binibigyan mo pa natin ng segment yung health issues. Yes, it's at saka hindi ko naluluma itong pinag-usapan namin dito. Kahit po matagal na, pwede pang ibalik para po may matutunan po ang ating mga kababayan. Sana po meron kayong natutunan ngayon dahil importante na lahat po tayo healthy. Okay, you have a nice and healthy day. Ito po ang lingkod, Sunny Lopez, sa inyong programa, Action Central Luzon Special Edition.